number 3? Kabahan po. Kinakabahan din. Okay? So, you may pick your question. And your question is? If you could meet any person in history, who would it be? Kung makakatagpo mo ang sino mang tao sa kasaysayan, sino ito? Kung ako ay makakatagpo ng tao sa kasaysayan, ang gusto kong makatagpo ay ang ating Yesu Cristo. Bakit? Dahil alam naman natin na si Yesu Cristo ay tao nung hindi na pa binibigay ang kanyang buhay para sa atin. Gusto ko pong magpasalamat sa Kanya dahil sa pagsasakripisyo, pagliligtas, at pag-aako ng ating mga kasalanan at sanlibutan. Yun lamang po. Salamat po. And that makes history impossible. Kung may hinawan mo at judges natin, at pumili kung sino ang kalaban dapat na mabuhi ay overly. Okay, next candidate number 4. Okay, candidate number 4, pick your question. And your question goes that way. What has been the biggest disappointment in your life and why? Ano ang pinakamalaking pagkabigo sa iyong buhay at bakit? Nabigo ako noong ako'y nasa grade 6 dahil naaalala ko ako ang magiging top 1. Ngunit, laging pangalawa lamang ako sa klase. Itinaasahan ko yun dahil nung una, natataas ang aking grado, kaya nung bumagsak ako sa pangalawang top, nawala na yung mga habits ko na pag-aaral. Thank you. Okay, thank you, candidate number 4, and that's her heartfelt disappointment. What about candidate number 5? Pick your question. What would you do if you could be a teacher for one day in your school? Ano ang gusto mong gawin kung maaari kang maging guro sa isang araw sa iyong paaralan? Kung magiging guro ako sa isang araw, tuturo ko sa mga mag-aaral ang magandang asal at ang mabuting pagre-respeto sa mga nakakatanda. Yun lamang po at maraming salamat. Okay, thank you. Candidate number 5. Let's have candidate number 6. Okay, candidate number 6. Pick your question. Question? Anong nararamdaman mo ngayon, candidate number 6? Kinakabahan po. Kinakabahan din. Okay, should pick Facebook user. Do we have a question for the Facebook user? Okay, for the Facebook user, question. Wala yung PowerPoint na natin ngayon. So, nakanda ako na sa internet ng isang question sa Facebook user para gano'n may preparation naman yung mga user natin sa patimpalat na ito. So, ang question ay galing kay Miss Rebecca Lugo from Tunju City, South Korea. Ito ay yung tanong. Here's your question. Are you in favor to a same-sex marriage? Sa Tagalog, sang-ayon ka ba sa pagpapakasal ng magkaparehong kasarian? Opo. Ako po ay sang-ayon sa same-sex marriage. Kasi po ang nakikita ko ngayon na magkarelasyon, babae at lalaki ay nagmamahalan ngunit mag-away sila at pinapagkita ka nila ito sa harap ng kanyang mga anak. Ngunit ang same-sex marriage, kahit babae man ang kasarian ng dalawa o lalaki, nagmamahalan sila at pinapagkita nila sa mga
question niya ay, If you both were in a film, who would you choose as your co-star and why? Kung maaari ka magtrabaho sa isang pelikula, sino gusto mong magkakarehang co-star at bakit? Ang pipiliin ko po ay si Andreas Alan. Kasi po, nasakay na po ang lahat. Nasakay na ang fan, ang komedante, at magaling na artista. Yun lamang po, maraming salamat. thank you, candidate number 7. What about you, candidate number 8? Si candidate number 8 ay nagsuot ng malaking green damit. Malabalat na damit. Yan kaya ang pinatay para makalawar ng damit. Okay? Ano pakiramdam mo ngayon, candidate number 8? Okay, kinakabahan din. Nakalas lang nakawa ng order. Kung ikaw na naman ang tuntong dito sa entablado, kakabahan ka talaga, partner. Ang question mo ay, What is more important, beauty or intelligence? Ano ang mas mahalaga, kagandahan o katalinuhan? Katalinuhan po. Ito ba pumapangayon mas pero ng isang kamay? At kung matalino ka po, alam mo po ang mabuti sa masama at maganda sa tayo. Tama po, maraming salamat. thank you very much, candidate number 8. Okay, candidate number 9. Okay,
photogenic is candidate number 2. Okay, congratulations, candidate number 8, evening gown. To be the sound of best in evening gown, may we call S. P. Leonel Gordon Jenner with his son of the Lord. And the winner for this evening gown competition is number 3 is Andrea Watson.